Pagtet. Awana. Awana. Toy! Toy! Ako kuya. Toy! Bata sa tabi. Toy! Sakit yung pamindong pinya. Oh, no, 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 no. Okay, may tamabalik mo. Yo, what's up mga Ripapips? So ngayon ay pupunta tayo ngayon sa ilog. Maliligo tayo ngayon mga Ripapips. So ngayong araw na ito ay walang tayong trabaho, kaya maliligo tayo ngayon. Kasama natin yung mga bata. Punta tayo dun sa ilog ngayon. Banding muna kami dahil walang trabaho ngayon. So yun, punta muna tayo sa ilog. Yan, kita-kits na lang tayo doon mga Ripapips. Pogi-pogi ka rin pala pogi-pogi. Oh, what's up? Nandito kami ngayon. Yan. Ito na mga kasama ko. Nilalamig na yung kasama naming baby ko. Sarap maligo mga Ripapips. Pero may ilog. Diba, napakalinaw. Mga chikiting namin andun, maglalaro sila. Sarap maligo dito mga Ripapips. Yun o, yun. Oh, diba? Sarap maligo dyan mga Ripapips. Babaw na. Kala mo malalim. Sabay. Solid. Alanganin din. Mandal pa niya. Ayun o, may nagluluto kami ng ng sopas. Yan. Sarap mag-picnic dito mga Ripapips. Yan. Nagluluto kami ng sopas para may makain mamaya. Sarap maligo dito mga Ripapips. Burgos, sa Burgos ito. Burgos River. Yan o, linaw. Pagtet. Awana. Awana. Toy! Toy! Ako kuya. Toy! Bata sa tabi. Toy! Sakit yung pamindong pinya. Oh, no, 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 no. Okay, may tamabalik mo. What's up mga Ripapips? Mga kirati pips.
Tapos na yung ano, yung pagsiswimming namin. So andito na kami ngayon sa ano, sa bahay. Yun, nakabihis na tayo mga Repa Pips. May ibang lakad tayo ngayon. Ngayon mag-outro muna tayo mga Repa Pips. Hanggang dito muna yung ano video natin. Ayun na. Bye bye.